masabit sa net. Ay, mahirap tanggalin. Ha? Hindi. Hindi, mayroon pa siguro yan. Mayroon pa siguro yan. Ha? Mayroon pa siguro yan. Malit. Ano ba? Ano na huli mo dyan? Shipper. Ah, shipper. Mayroon ka tagalin ka. Sinabi mo, wala sana akong huli. Hindi mo nakikita, tumatayo? Hindi. Tumalon sa harap ko. Ha? Tumalon sa harap ko. Hindi natsimpuhan mo yung school. Ha? Natsimpuhan mo yung school. Hindi rin na ano, dahil namadali mo. Namadali ko. Goodness! Look at that. Woo. Ha? Meron kang ganun, maliliit eh. Susunod na yung malalaki. Oo, ikagaya ng last time naman. Yeah, malilit muna, di ba? Sumunod yung ano. Nahuli siya ano. So, sumunod yung malalaki. Pero marami to ulit to. Ha? Marami to. Yeah. Eh, tatsimpuhan ko yung ano. Banak pa, banak. Oh, banak. Oh. Sino na dyan? Sino mga na dyan? Oh, Ramon, ito, banak.
Grabe. Saan na ba kayo? Uy, good morning. Ito na huli ko Tama. Ayan. Ayan. Ang dami siya. Ang dami ko.